Hi guys! Welcome to my vlog, Maya Lifestyle. Dito kami sa payag namin. Ang kutsyon dyan namin nilagay. Si Sherwin ay kumain na. Oh. Tapos, ang mga unan dito muna namin nilagay. And ang cortina, sosyalan dito. Tapos, ang dito naman sa likod, pwede natin may mailagay dyan na mga gamit-gamit. So, eto dito, i-transfer ko ito doon. Gawan ko ng paraan kung paano. Tapos, ang dito banda, ayan. Ang dami kong kortina ha, nabili. Ang binili ko kahapon ay 4. So, mayroon pang, ito lahat oh. Grabe talaga. Mami Vic, maraming salamat Mami Vic sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat po talaga. Maraming salamat. Kunin natin ang mga kortina ha. Kasi kahapon ang nabili ko ay 4. So, mayroon pa ito. 3 ito. Ito ay maiksi. 3. Tapos nung nakaraan, bumili ako ng isa. Kaya ang nangyari, naging 5 ang mga kortina na mahaba, mataas. Ito ang binili ko kahapon. Ito 4. Yan 2, tapos ito 2. So 4 ang nabili ko kahapon. Nung nakaraan, bumili ako ng isa. Ito 2. Tapos yon 2. Ang isa ay eto. Eto ang isa. Oh. So naging marami ang ang kortina. Tapos ito ang 3. Oh. Pangbintana ito 3. Tapos ang dito naman area, nagkalat pa siya. Hindi ko pa siya nagawa ng paraan. Tapos, iwan ko muna ito ngayon kasi punta kami sa bukid ngayon ni Sherwin. Ang mga damit ni Sherwin ay nandyan pa. So, gawa natin ang paraan yan. Paano natin pagandahin ang aming kwarto. Maganda na talaga ang aming bahay. Diba? Maraming salamat, Mami Vic. Sosyalan ka ay mga kortina bayot. O, diba? Laban Japan kadiha. Tapos ang dito naman area, eto, di ba? Tapos ang dito, sa lahat-lahat dyan, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Tapos ang dito area, yan ang mga nakasabit dyan, yan, dito ko yan ilagay. Tapos ang dito sa ibabaw, pwede siguro ang mga unan. Yan ang mga unan na yan. Kung hindi pa talaga kasya, dito banda, lagyan ko rin dito ng brace papunta doon para di siya pwede kay ngano, dili pantay ang iyahang marko. Dili pantay ang iyahang kuan, naadani, naadinhi, dani. So, hindi pantay. Eto, gawan lang natin ang paraan paano ito. Bitaw. Tapos ang dito area naman para hindi masalipdan ang hindi matakpan bayot ang ang santos namin. Kailangan walang ilagay dito sa ibabaw. Pwede siguro yung mga pabango-pabango, mga paganda ko. Ang mga panty nandito na. Tapos ang dito naman sa kabila ay ang mga towel. Mga towel, habol, nandito. Tapos pagka sa susunod na araw, kasi 2 ang uploadan ko. Maya Lifestyle and Maya. Si Putot, wala na dito si Putot. Kumain na. Mami Vic, maraming salamat po talaga sa lahat-lahat ng mga suporta ninyo sa amin. Madam Tess Del Mundo, thank you so much, and Mamita. Sa lahat-lahat, Miss M from Cebu,
Miss G from USA. Thank you so much. And also Ate Abigail and Ate Training, Ate Glena, Ate Direct, Kuya LD, and especially Tumaha. Thank you so much. Madam from Norway, thank you so much. Madam Tochi and Sir Joel Consulta, thank you so much. Mami Kim, thank you so much. And Madam from Norway. Ate Marcos from Jensan, thank you so much sis sa panood ninyo sa amin. Kaya, eto guys, thank you so much talaga sa inyong lahat. Eto ang update sa aming bahay. Maganda na talaga siya and kumpleto na talaga kami. Dahil sa inyo po, Mommy Vic from Canada. Maraming salamat. I love you so much po talaga. Nang lagpot akong laway. Pero it's okay. The lamok is here. Ay, hindi ko napatay. Si Sherwin ay naglaba. Tingnan natin. Naglaba or kinaliguan si Putot. Tingnan natin dito sa labas. Sa labas ng ating bansa. Sa labas ng ating bansa. So, eto. Ayun. Tingnan natin siya doon ha. Naglabadami ang aking anak. Ang aking baby. Baby. Bata. So, eto, dito tayo. May palita sa tamban. Ay, kaliguan mo si Putot. Ang sa'yo mag-shampoo? Sabon dara. Yay, kaliguan si Putot. Gilaban mo diha. Pagkuha na kay magpangas na din ta. Ulagi ako na ni i-plaster, Dani. Tapos ang diri sa ilalom, diri gaagi ang tubig. Pag ulan, kusog Dani ang baha. So, kinsay kuan diha, nagtuo sa dili kuno maayo ang atong balay, dili maayo agian sa baha. Kinsay magtuo diha, di daw na pwede. Mao sigurong ayun, obserbahan na lang ninyo ang mga ang mga buhay-buhay ko. Basta dyan may baha dyan dumaan sa aming kusina. Sino ang naniniwala dyan na hindi daw maayo, hindi daw maganda? Diba? So ito guys, thank you so much talaga sa lahat-lahat ng mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Walang tigil na pasasalamat sa inyo. And eto, magpunta kami ngayon sa bukid kasi mag-vlog na naman. Everyday vlog. So, panoorin na lang ninyo ang aking buhay maya-maya, buhay bukid, buhay bayot. Hindi ko talaga ikakahiya na ganito ako. Diba? So, maraming salamat sa inyong lahat. And shout out pala sa mga hindi pa naka-subscribe sa bagong YouTube channel ni Lilin. Lilin ang Buhay Bukid. Sa kay Auntie Mercy, bagong channel niya. And also sa kay Utik channel. Sa lahat-lahat ng mga suporta ninyo, sana masuportahan ninyo. Kasi hindi ko talaga makaya pag-solve ang nila, kaya gumawa na lang ng bago. Magkamali lang step 1, step 3, wag lang sa step 2. Eto, thank you guys sa lahat-lahat. I love you so much. Bye-bye. I love you all. Mommy Vic, I love you. Bye-bye.